Ayun, tayo muling nagbabalik sa ating YouTube channel, mga kababayan. Tunghayan natin itong nagaganap kanina habang may hearing sa Senado, pero ginanap ang hearing na to sa mismong loob ng Bucor. Tapos sa labas naman, abay nagrarally. Itong mga PDL daw ito, bakit nasa labas? Hindi natin maintindihan kung PDL ba o ito yung mga tagalabas na nagrarally sa labas daw ng Bucor. Ayon dito kay Senador Bato. Sa tingin nyo, mga kababayan, bakit kaya nagrally itong mga ito? Parang scripted itong nangyayari na to. Sinabay nila dito sa hearing mismo sa loob ng Bucor. Pakinggan natin to si Bato sa kanyang panayam kay DG Katapang. Hanapan ng paraan kung paano ka masuportahan dito. Hindi yung pag-initan ka kasi mayroon na nagrarally dyan sa labas. We love General Katapang. Love General Katapang. Baka maya sabihin nila na ipapatanggal ka namin dito. No, andito kami para to 5 ways kung paano ka masuportahan. Because for all you know, kung aalis ka dito, sir, wala nang take care dito sa posisyon na ito. Advance sila mag-isip, ha? Nagparali na kaagad para hindi siya tanggalin. Ibig siya, gusto nilang palabasin na maraming supporters to si Katapang. Walang kukuha sa posisyon na ito. Kailangan suportahan ka dahil this is hardship assignment. Thankless job ito. Walang tatanggap dito, walang mag-volunteer. Kaya suportahan ka namin kung paano mapaganda pagpatakbo mo dito, sir. Hindi ka namin pinag-iinitan. We are not trying to siguro kastigoin nyo ng konti Mr. Senador, kasi nag-aaksaya lang tayo ng budget ng gobyerno dahil sa kapabayaan nila. Tumbalayin yung reputation. Hindi namin sinasabi na mahina ka, pero yun nga, may nangyari lang, kaya bisigahan natin. Hindi mo masabi, mahina talaga siya. We will find ways kung paano ka masuportahan natin. Yun lang po, sir. Huwag mong ma-misinterpret po na ginaginitan ka namin. Thank you, sir. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Your Honor. Hugas kamay naman to si Senador Bato. Katapang, hindi, ito tatlo, baka hindi pa kayo nakakain na ba kayo ng ganito? Baka iba yung iserve sa inyong pagkain mamaya. At least para-pareho tayo ng pagkain. Kung susi na, hindi na tayo magpapapalit. Senator Padillas, right na. Meron naman po sana akong pakiusap sa Bureau. Sir, sana po, kasi nung araw, meron po kami give and take ng Bureau. Pag may ginawa kaming maganda, may pribileyo. Sana po, sir, na pagka naayos natin itong problema na ito, sana maibalik po yun. Kasi napakahalaga din po, sir, ng pribileyo. Pero hanggat ganito... Sa tingin mo ba, Senador Padilla, maayos pa yan kung ganyan naman yung direktor ng Bucor? Sila, ang bigyan. Pero sana kung dumating po yung punto na talaga yung ating mga PDL tumutulong na sa Bureau, sana sir maibalik din yung pribileyo. Mahalaga din po sa rehabilitation yun, sir. Yun lamang po, Chairman. Yung tanong ni Senator Padilla, kasi natatandaan nyo noong huling kongreso, binago na namin yung GCTA. Kaya bumalik ko yung dating lakaran ng GCTA na for sale. Wala ka nalalaman doon, General? Mr. Chair, wala po akong alam dyan. Dumadaan naman po sa proseso yan. Sinisigurado ko. Yung iba po nga dito, over sentence na o sobra na ang sentence na na-serve. Kaya po pinapabilis namin yung laya nila. Gutom na gutom itong tatlo. Ituloy nila, para kayo nag-birthday party ngayon. Sarap pang kain nung tatlong PDL, oh. Mga ano yan, mga mayor yan. Oo. Wala pa yung Moli Abihar? Wala pa? Before that, siguro habang iniintay natin si Moli Abihar, gusto ko ipakita itong video na ito. Bago lang ito. Tingnan nyo,
itong ipapakita ni Senador Tolentino, magugulat kayo rito. Magugulat kayo rito. Tingnan natin, ha. Can we dim the lights para makita naman ang kaunti? Ayan. Can we show that ang pinapakita rito yung repacking ng shabu. Video po ito. Bago-bago lang ito. April 24, 27, 2023. Ano, April yan, ha? April. Ito lang, taon 2023. Si DJ Bantag, natanggal yan October. Bago lang yan, ha? Nagre-repacking ng shabu sa loob ng MVP security. Kita niyo po yan. Nanyo, nagre-repacking sa loob ng NBP sa New Bilibid Prison sa loob, nagre-repacking. Tignan natin, ha. Ang nagre-repack po niyan ay ilang pangkat din po. Yung mga pangalan ako dito na kasama sa repacking. Ang mga pangalan po ay yung kasama si PDL Miranda. Lala niyo si PDL Koy Miranda. Siya yung nagbebenta ng sabu. Mayor siya. Ayun, tingnan nyo. Tingnan nyo, may nire-repack. Repacking of shabu in NBP. Maximum security. Ayan, no? Tingnan nyo. Ayan. April 29, 2023. Kita niya, ano? Ulit-ulit. Pero sinasabi nyo kanina, Ma'am Angie, notice, wala na, tigil na yung kontrabando. Ano? Tigil na ngayon dahil iimbestigahan nga. Kaya tinigil muna. Pero bago lang yan, April lang yan. Kayang ihigit pang balita dito. Shabu. Ngayon gusto kong ipakita naman yung pagpasok ng online delivery na pagkain. Ayan. Ito yung mga online delivery, ano? Ano to? MB10. Oh. MB10, pag binuksan yung MB10, kopya dapat ito. Ayan, pag binuksan yung MB10, PDL din ito nagbubukas. Kita nyo, ayan na. Pagbukas ng MB10, fragile. Fragile na siya ang kopya. Ayun, pagbukas. Walang sound ito eh. Ayan. Tingnan natin kung anong naman ito. Kasi pag hopya, nakalagay sa kahon eh. Kaya kung binabanggit yan Ginang Bautista, contrary to what you have just mentioned a few minutes ago, talamak pa rin. Hindi yung sinabi mo nung nag-chat. Correct. Kita nyo, April pa lang yan. Tingnan nyo yung binubuksan niya yan. Shabu yan. Tingnan nyo, ha. Panoorin mabuti. Natigil na yung sa mga illegal contraband. Ito na yung hopya. Binubuksan yung hopya. Pagbukas ng hopya. Ayan. Ayan. Kasi online na nga eh. Gcash. Ayan. Ayan na nga. Ayan na nga. Bubuksan. Tingnan natin kung anong klaseng hopya ang laman ito. Ayan. Oops. Ayun. Maputing hopya. Aha, tingnan nyo naman. Hopya. Napakarami yan. Can we stop this? Itigil natin to. Napakarami yan. Shabu na yan, no? Isang bloke. Ito yung Paano nyo mapapabulanan yan, DJ? At saka itong si Miss Bautista na to. Ay, kayo namamahala dyan. Paano nakakapasok yan sa loob ng Bucor yan? Akala ko na wala na yan. Sabi, naghigpit kayo. Ay, di hayahay na naman ang buhay ng mga bilanggo dyan sa loob. Tama yung sabi nila na bumalik na naman ang droga sa loob ng bilangguan. Sabi ko eh. Siya po yun. Ito yung sinasabi ko. Dahil sa yung online activities natin, yung Gcash, madaling nakakapasok ngayon. Bakit tama po yung tanong ni Senator De La Rosa? Bakit hindi ito nakakapkap? Samantalang sa inyong operating manual, allowed kayong magbukas. Hindi mo na siguro babasahin ko. Illegal na nga yan, Senador eh. Bakit kakapkapan pa eh? Sila na nga dyan, magkakakampi dyan eh. Bakit magkakapkap ka yan?
hindi makakapasok yung hanap buhay nila, yung negosyo nilang yan. Ano pong section ng inyong operating manual? Part 3, Chapter 5, Bureau of Corrections, Manual of Operations. Packages. Packages. Lawfully sent can be opened. Ganon din po yung censorship ng mail ng mga pinadala. So, bakit po ito nakakalusot? Bakit po ito nakapasok? So, yan po siguro yung sa mga, meron pa tayong susunod na hearing, bakit ito nakalusot na, kasi kinukonect ko na yung dalinong online transaction, idalaw, GCash, kaya gusto ko makahanap yung Molly. Kung nasaan siya, nasaan na si Molly na parating na raw. So, marami pa tayo, my dear colleagues, na gustong buksan dito kanina. Mr. Chair. Yes. Yes, Mr. Chair. In line with that, Mr. Chair, may I interject? Sir, yung may tinanggal ka daw na 700 dito na gwardiya. Saan mo dinala, sir? So yun, hanggang dito na lang ang ating usisain mga kababayan. No? Mayroong part 2 pa yan. Yung mga inumin naman na ipinapasok nila, at saka yung mga hardware. Yan, sa susunod na pag-usisa natin ha. Hanggang sa muli. Maraming salamat.